Pag-isa naman ka, sabi mo, nahanap kang pulang brief. Pag-isa kami. Oo. Tapos, tigkarawang ko sa room mo. Tapos may sales lady doon. Inapot ko. Ate, may pula ka bang brief? Parang So isa may ba- kintab-kintab. Greeted. Ang sabi ng sales lady. Wala. Wala daw siya, pero tawa siya ng tawa. Single ka ngayon, Ram. Yes. Totoo. Ito, mas single to sa akin. Hindi man. Paras kami single. Ay, di, di. Single ako. Single ako. Iba na siya. Oo, sambuan. Nag-picture man someone mo, di ba? Ayun man. Yeah. Bakit mo sinasabi kay Ash? Torpe. Pero parang maganda yung gasgas na, parang maganda yung storyline na matagal na sila tapos Gagawa tayo ng pelikula. He meet this someone Short film. then he falls for this someone new. Okay, in his life. Bigla. Tutok ng camera. Grabe siya. Okay. Guard. Sabang yung love life parang film role eh. Kuya. Na-expire? Full of surprises. Akala ko na-expire. Tsaka develop. Yeah. Na-develop tsaka na-expire nga. Pero pag na-develop kay Maray, may tatago, ma-archive. Di ba? Ni Rawit Dawit.